Hi guys, good morning. Happy anniversary. Mga busy ang mga ladies. Good morning mga ka-dragon! Ano yung luto niya ay? Anniversary! Ubi halayan ko tapos siya. Happy anniversary! Happy anniversary! Anniversary. Ayan guys, walang masyadong ganap dahil ano naman, watak-watak kami. Kulang-kulang kami. Nasa Manila yung iba, nasa Rizal yung iba. Ito yung ating ilulutong ubi halaya. Nilalaga pa siya dahil. Bawasan natin ang uling ito. Bakit? Ilagay natin doon ng pang-arun. Ito eh. Kadaling arunan. Pa? Yan. Uling nila. Araw. Pinagkamitan niya kapos. Nakita natin rin din ng tarong sa akin. Okay. Ano ko sila ng barbecue? Ako gabi na. Siguro pangulang lang nila eh. Hello po. Hello po. Good morning po. Kami ay magluluto ngayon ng ubi halaya. Hello po, Ma'am Grace Kapa. Happy anniversary watching from Vancouver yan. Thank you so much po, Ma'am Grace. Usin ko. Saan yung kunay? Kulay? Halika na yun ang tawag pa. Magkuha ng uli. Diyan sa litang. Gilawin nyo lahat. Yan, nilagay niya na dyan sa iyo. Ayan. Parang huli. Nagkakagulo. Dito na kami nagluto guys sa kalsada, tabing kalsada. Mag-ihaw tayo ng bangus tsaka talong. Ihaw-ihaw muna guys. At gutom na si Tita Legs. Gutom na pala kami. Si JJ nagkain na daw. Ito na ang handa namin anniversary guys. Walang ganap. Paano wala si Juan, wala si Ay. Ito ang ganap. Shout out ka nga, Je. Happy anniversary mga ka-DFL. Ayan, 4 years na tayo. For Alam ko, you. 5 years. Ganun Ayun. yun. Ganap. Ganito lang kami ng halayang ube. Baka may maglibre dyan. Charot. Trip to Palawan. Charot. Ano yan? Papaya. Ang sarap ng papaya. Pinatest ko yung papaya doon. Manamis-namis. Ay, Pause pa rin ako. ay, nagbangos. Ay, nagbangos. Ayaw, nakatakip. Natatapon man yung kanya. Laman ng... Buti nakaiwas ako. Ngalin ang hirap din sa akak. Hindi mo nakita? I miss them DFL. God bless you. Thank you po, Sir Albert Cortez. Thank you so much po, Sir Albert. Hello. Ay, happy 4th anniversary. Sabi ni Sir Bruce Bambico. From Thank you so Hawaii. much po, Sir Bruce, sa pagbate. Ingat po kayo dyan sa Hawaii. Yung pasensya na guys kung maingay kasi alam nyo na, tabi lang kami ng barangay. Lagi may event dyan sa barangay. Kaya laging maingay. Pag dito kami medyo maingay. May kantahan minsan. Akala ko kanina may May video mga seminar, gano'n. Okay, nga. Tapos dito pa tayo. Tapos meron pang kwan. Dito nga tayo, wala pa naman tayong customer. Yan, nagtitinda rin kami, o diba? Double purpose. Yan, bili na kayo ng siomay, guys. Ay, ito, tinda ni Ate Unsang. Bilhin nyo na. Ba, pa di agbuy-buya dyan? Oh, 15 lang yan. Banana Q, murang-mura. Dito lang yan sa tindahan ni Liana Pasita.
Yan, yung yelo namin guys, 5 piso din. Murang-mura lang. Pasensya na guys kung magalaw. Ano pa rin, madilim. Ano ba? Talagang madilim na tayo. Talagang madilim na tayo. Nahihilo na sila sa pinaggagawa ko. Ang guling Jay. Ha? Gunam? Pag nakataas yan. Yung magic syrup na to? Magic. Sapa yun. Bilhin nyo na guys yung ating mga paninda. Happy 4th anniversary to all of you DFL ladies. Yan, thank you so much po. Irenio de Grash. Sarap naman. Saan kayo nagbili ng bangus? Kay, ano, tinura. Kadilim dyan. Gusto nyo nakataas? Bad trip. Kastuyat na sa ngaroon. Ay, yung stand mo ay. Dito sa Facebook. Doon sa mga. Ay, ang ating naggagandang mga tindera. Nag-aantay ng customer. Hello po mga ka-BFF. Bili na kayo guys. May bitso-bitso tayo guys. Bili guys. Ay, ano ba yan? Bananag. Ito na. Saan galing? Niluto ko. yung Ako nga yung isa. hindi na kinulang yung sarap. bitso-bitso guys. Kaya yung saging ang pinagtripan. Kalalaki man yung sagay. Bigay lang yan Ayaw guys. mo pa. Tapos bininta ko. Bibigyan mo. Yung Binigay lang sa akin yung saging tapos bininta ko. Magkaulit na hindi. Kasi, Ayan, shoutout kay Ninang Cha. Ayan, magandang tanghali. Magaling ka Ninang Cha. malalaki yan guys. Oh. Malaki na. Happy 4th anniversary mga ka-DFL. Yan, thanks so much po Ma'am Shirley. Happy 4th year anniversary DFL ladies. Mula umpisa hanggang kasalukuyan, nandito pa rin ako, walang iwanan yan. Thank you so much Sir Renato Calano. Yan, kamusta na si Baby Noah? Hopefully maging okay na talaga siya. From Caselda, Manungsong. Yan. Okay naman na po siya, Ma'am Caselda, Manungsong. Baka 1 week na lang sila sa ospital. Nagdag bumayo, walang ganap. Sini agmamayo ito oh. Santiligay daw agmamayo dahil walang ganap. Parating na daw yung balikbayan box na ginantay na inabangan namin balik. Inaantay namin yung pabalikbayan box ni Ma'am Lloyda sa bali mati nagsangpal. Ano pa ba? Video ka na ba? Jay! Ha? Hindi na. 20 nga daw pala. Ikaw na eh. Pagbigyan ka pa sa tabi. Kawawa na yung ano. May na eh pagtapos. Ano na nakasarap? Ay wag niyo Tayo guys. Laki na rin ang higo ng sibuyas. mandalian mo. Malalaki mang hiwa niyo te. Ang talaga habi na tuduan at dagmamayo. Agmamayo ka daw. Guys, make kayo dyan. Bili-bili na.
Ading puwet kasi. Hindi ba tayo, Juan? Ito nang handa namin sa Ano ay itong anniversary natin. itong handa namin. Wala tayong kuwan. Kung kailan may maganda tayong hideout, eh, hindi naman tayo nakapag-celebrate ng magandang maayos. Pangit. Pangit din kung hindi buo. Parang kalungkot. Sa Ate Gretchen, hindi rin pwede kasi may bata, may pinapatrabaho. Apat lang kami. Sipting, may anak din. Oh, ako may yang din. Walang 3 lang din sila. Kaya dito Ako na, may anak din ako. kaya dito na lang tayo sa subot. Ayaw ko. Hmm? Di ba nagpapahingi ka? Nakalimutan ko na rin. Dalhin mo na lang. Ihaw ito, di ba? Hmm. Tapos na. Tiglis. Wala pang ganong uling. Mayroon, may uling dito. Hindi pinasok ko sa Pag uwi niya daw, sagot niya ang lechon. Hindi na. Papaos. What? Naggurigor ka. What? Wow. ang baboy? Yung baboy daw doon. Bigat na yun eh. Kaya ka rin na. Ha? Lampas na. Malaki na yun. Oo. Magbili na lang kayo guys para may benta naman tayo. Tapos para meron naman kaming pa. Para mag-deliver nga ako guys. Gusto ko mag-deliver. Galaan ko noon. Ha? Yung card. Sabi ko mag-deliver ako. Mag-order na kayo para ko. Mag-deliver daw si JJ. Kabango ng bango. Gabi nag-ihaw kami sa Marol dito. Adi ko ah. Abati rin rin, nakita niya. Magtinda yun sila din ng barbecue. Dali, punay ka na rin. Ha? Gabing-gabi na mag-ihaw sila. Aywan eh. Gabi pa sila. Sabi Muna natin makulot yan na. Ano kasi doon sa may city agad? Halay, kwan yan eh. Sarap no? Siniksikan ko yan eh. Sarap magdali doon. Ayan guys, ang aming kwan. Ayun, sabi ka pa. Nalala ko lang. Pag City hardware. paghahati-hatian na ng ulam. Paano lang yun? Ulit-ulit. Tsaka kita mo sa paligid. Ulit-ulit. Nandun pa sa tila kahapon. Pagkain, hindi sinabi may nagpakabili ako na tapos nagdagupan yung kapatid. Nagdagupan sila. Antay, lagay ko nga dito, antay. Abot mo nga yung basahan dito na. Antay, pasuyo nga yung tumbler na ano. Yung green. Yan o yung tubigan mo. Yung ano, antay, yung cooler. Hindi nagpapulungan. Yung green. Hello sa 40,000 viewers. Magandang tanghali. Alas 12 na gaya, madi ka pa'y nakaraeng. Madi ka man ang makaamot. Nasa dulo. Gat George. Ate Paseng, pasuyo nga yung basahan dyan. Hindi kabuktong lamisa. Nakalimutan ko pinunasan kanina. May pagkatitulog yung mga batang Makukulit. Eh, si JD gising yun eh. Nagbabalik-balik pa lang. Si yan malapit na yung mag-gising. Bakit? Alas hanggang alas 12. Dapat ikin po pala. Dapat may katabi na eh, para pag galaw niya, pit-pik agad. Pag kung yan, ramdaman niya yung wala siyang katabi eh. Wala nga kardon ko ah. Mas kasabay lang Sabi ko, mo. Ay ko mag-tricycle na nawa, pahanginin na naman nila yung matangayang niya. Nagatingin na nga yung mga nandiyan kay Auntie Laling, nagpaturog naman ng tubig. Paano nung nakaraan, di ba yung nandun ako? Sabi ko, magpatulog lang yan sila, ante. Ayan yung patulog nila kay yan. Sabi ko, ngayon alam na nila. Nakaturog ka. Sabay-sabay ni Gerson.
Pag namin din, pagbalik mo yan, maya tulog na. Ah, nakatulog ka. Paiso? Paiso. Paiso? Ano kami ay nakalang kami kanya danura ay Nakatulog ka nga, Ray? Nagabantay? napang kami dyan. Sir, dito sir. Sana ulit. Sir. I'm Happy here. Over. anniversary po sa inyo mga kapatid. Sana po more videos sa background. Display mo yung Tuna, back California. dito. Yan. Thank you so much, sir. Kapatid na Isagani, Division. From Melmote, California. Shoutout kay Bon Taginod Upon. Greetings from Canada. Hello, ingat po dyan sa Canada. Magandang Bang mayaman. Ayun na oh. Wala kayo. may customer tayo guys. Mga lesson. Sa inyo po, Come sir. here. Over. Kahit tayo na magtugaw. Baranak yun po. Ano, tulog na? Po. 15 po. Thank you. May milk tea rin po. May siomay. Lahat May burger po. 5 piso po isa. Baka may pwede may discount. Times 2 po sa Uy, may naka-live pala yan, no? Delikado ata tayo dyan. Naka-vlog po yan, sir. Bali, ano po, Live na live. Ay, anim na ganun. siomay. Kaya naman. Shout out sa mga viewers natin dyan. Okay, ito na sa mga viewers. Sipat na. Ilan nga, sir? Anim. Visit? Sipat na. Nagpakain na ka ata? Bahala na rin sila sa buhay. Pagkain natin yan sila. Alas 12 na gayam guys. Ay, ay. May ulam nga tayong kon dyan, oh, bangos. May ulam tong tinula doon. Tublay ang bulit. Dito na naman tayo. Ha? Hello po! Happy viewers! Yeah, may kagat ng lamok si JD, guys. Hello po, Ma'am Lilian. Yan, favorite ko Una pa isa? si JD. Ma'am Lilian. Say hi kay Ma'am Lilian. Hello, Ma'am Lilian. Close open ka na pag yung close open. Close open. Close open na nili. Ay, naku, di na marunong close open. JD. Tingnan naman siya sa banana cue kasi. Pagpapakain na. Utang ka na naman. Anak mo yan? Anak niya po. Sila po mag-ina. Anak niya po yun, oh. Say close open. Close open. Tayo niyo. Ito. Wait lang, guys, ah. Paano niyo kayo madagpo? Oo, oo. Hello guys. Guys, welcome to Kain na po yung po namin. Libre po yung ubihalaya. Kung magbalat daw po kayo ng mag-vlog. Si JJ, oh. Lamsin pa yung mga sila. Aroy, J. Bukas pa yun, J. 29 po. Yung Walang di ka lang. Ito ang kahinano ba? Ha? Ito ang kahinano mo? flavor po. Kaligaya! Ano lang? Anong masasabi mo? Talaga ay wala nga magulo kasi bukid. Boy, ang water boy. Yan daw, Peng.
Wala kayo. Atay, sir daw. CR daw. Nagawa pa parang po. Tignan mo daw. Okay, sir daw si sir. Magtalikod ka lang dyan, sir. Oh. Bantayan ka lang namin. Ha? Ha? Init. Pinapainit. Yung mga kon mo doon. Kain na. Ha? Mga sapsapin. Magsiyah daw. Ay, doon na sa ano? Sa barangay ko. May nagkasiyar ko sa CR. Minog ka ba? Kaba. I like this good vibes team DFL watching from Cainta Rizal. Shout out kay wife. Ano hindi? Basahin mo. Kala ko, Shout out to my wife, Dylan Ilagan, and to my three apos, Jaira, Jacob, and Jeyus. God bless you all, Team DFL, Mami Aisa, and Baby Noah. Amen. Kompleto yun. From Ring Grande, Ilagan. Yan, hello po sa Ilagan family. Ate Joan, sure yun na yung lechon. Pag-uwi mo. Ano yun ba yung ano? Pang-alauna siguro. Pang-alauna na itong pan natin. Pag nauna to, hindi na kayo makakain. JD! JD! Ilang viewers daw? 66 pala. 66K po. Joke po. Ipa-subscribe mo nga sila, sir. Dragon fruit baby, kuya. Ipa-subscribe mo dun, Ji. Ipakita mo yung channel natin. Ito po. Dragon is... Ito po, ito na no. Sir, ito, sir, oh. Mango flavor. Hindi man maglingon. Sir! Sir! Maglingon ka, sir! JD pot. Gon ka di JJ. Oh, papaus ka. Lechon na, butike. Ipauna mo na kaya ngayon, te. Parang may 13th month na si ano si Gertie Ito po, nagtago po. hindi ko na naman ako, nagabalat ko ng niyog. Bang gusto niya daw. Ay, bakit? Buko na lang yung naiwan sa kalat. Yung isa. Kinain po ng Pirina. Ang dinandahan ni nanay ah. Loyal top ng talong. Happy anniversary to you DFL. Thank you so much po Sir Jobber. Kay Ma'am Daisy Paklingan, thank you so much. Parang kailan lang nung nagsimula kayo, tas ngayon 4 years na kayo. Kaya nga pong bilis talaga ng panahon. Ang iikwan nyo. Kilawin daw ko. May kinasabi siya po ng ingredients. Oh. Ang ilapin nyo doon. Kinilaw na. Ano? Pwede na. Ng gata. Ginawa natin. Tapos Ganun gata. suka. Gandang ng suka. Hindi nalagyan ng tubig. Pure lang. Pero ilaga pa rin yung talong. Ay, iihawin pa rin. Ganito lang. Tagalin yung tangkay. Ano tayo magtaga-hina ka? Ilang tube na icon dyan? Naibos Jaycom na banana kyo. Ha? Naibos. Dapat. Kala ko nakatulog na yan. Kagigising lang. Hindi nagpasok. Ay, siguro iniihaw kagabi na kayo. Wala na rin. Hello po kay Sir Renato Aguinaldo. Hello po, sir. Ha? Hello po sa 68. Ay, 70. 73 views. Ba't sa ating 6? Ayun. Nagutulog Dan George. 12:24 guys. Maga pa
yan. Magtitigan na lang tayo. Ha? Magtitigan na lang tayo ng halaya ubi. Kanya-kanyang kuhan. May tagapatulong. Busy si ato na sa Igad. At matalim yung pananaligaya. Tagal ko nang Ako din. simula nung magsarado at sila ay natigil na. Madalang Ayun, may iba pa shoutout di. Ayun na. Ayana. Ayana, ano yan? Yan, shoutout kay Ma'am Ayana. Siya, ano Zayan pa shoutout. From, yan? yan, shoutout kay Ma'am Ayana Zayan Hipol from Pangasinan. Yan, Hello pasensya po. na kung mali po yung aking pronunciation. Hello po sa mga taga-Pangasinan. Yan, kila Nanay Kuri. Kay Kay- Sir Junior sa pangal. Yes, kay Kabangis, kay Balong, kay Biag Tiaway. Yan, shoutout po. Biagti Away. Ay, taga dyan si Biagti Away. Kala ko taga Nueva Ecija. Happy si ano yun. Gayon din. Happy anniversary, Dave Ellis, Julius from Colorado Springs, Colorado, USA. Yan. Yan. Thank you so much po, Ilocos King from USA. Suot ma'am tayo, kaganda. Yung lipstick na binigay. Hindi. Kabango ng inihaw na bangus. Buena mano guys sa aming milk tea. Sila sir. Yan. Nilagang corned beef, pwede pala yun. Hindi yung pon. Yan, shout out kay Ma'am Jocelyn Reyes. Napanood ko ang sinigang na corned beef nyo. Try nyo din ang nilagang corned beef. Lagi namin yun niluluto noon. Paano po ilaga Ano po lang? ilaga yun? Hindi, parang walang lasa. Kaya nga, di matanggal na yung pon, di yung tubig niya. Ay, parang nilaga kaya? Nilagang pon din. Hello DFL ladies, I'm a silent viewer. Yan, thank you so much for Ilocana in Canada. Thank you po! Kay Ces Loraya, shout out po from Cabuyao, Laguna yan. Shout out Hello kay po sa Ma'am mga Ces taga Loraya. Laguna. Balaw. Ano ba yung ginahanap sa Google? Yung ano na nga yun? Surat na eh, parang si Dara. May brain. Brainy? Yun, brainy. Halos ngayon, tigalan na yun. Yung assignment. Tayo dati pa ko nang ay nang gusto ngayon. Sa brainy. Tapos na assignment. Yung nilagang may sabaw din dyan na ano. Akala ko eh. Kala ko basta lang ilang. Din. Kasi tako yung sabaw din. Oh, masarap din yun. Kasi ang sarap Nyo na si sa- ano? Maurice and Glory. Wala pa. Hindi ko na makita. Ayan, ikaw. Ayan, happy 46 years anniversary po kay Ma'am Morris at kay Glory. Sino ko yung ano dito? Morris and Glory. Happy anniversary po! Happy anniversary, Loris and Yan yan po is Lori. Hello po sa Amarato family of Subic Zambales from Jojo Jennifer. Kay Jojo Jennifer. Johnson. Ha? Mukha Jojo mo, Jennifer. Jojo? Ayun kasi Jojo. Jojo naman yun, di ba? Baka Jojo and Jennifer, tas Jennifer. Ay, Jojo. Jennifer. Ano pong Ano pong Hello po Ilocana in Canada. Hello po. Hello DFL ladies. I'm a silent viewers.
Kay Sis Loraya, shout out from Kabuyaw, Laguna. Ayan. Sa inyo, sir. Sabi, di sabay ma? Ano ang gaya? Sabi ko sa'yo, Hindi, ate. nagluto ako. Ano po? Hindi namatay man. Ay baka si Kwan. Yung asa anak ni Kwan dito. Yung panay. Yung bunso nila dito ay nakatira dati kila Kwan. Sino ba yun? Yung kila Idel. Yung kwan? Yung bunso nila. Kwan kasi yun. Katga? Oo. Diyan po sa kabila. Milk tea lang po kami. Matcha na lang. Matcha. No, tamay. Hawakan mo nga, Jay. Magtulong lang ako dun. Yan, busy. Busy ang mga ladies and gentlemen. Dahil may mga customer. Hello po kay Ma'am Rube Rosal. Nagantihan JD Nagan anak. Ligaya. Kahit pawis, ang beauty pa rin ang aming tita. Yung isa mga ka-dragon. Ano pa yan? Kissable lips pa yan. Kapula-pula pang lang mga labi. Ni tita Pasita habang nagkakayod ng nyog. Thank you rin po, Ma'am Ruby Rosal. Busy pa po sila, oh. Ito natin ang aming nilalaga. Yun, oh. Matagal pa. Matagal pa lambutin. Ang titigan mo yung pana. Wala na akong makandun eh. busy ang person kasi may mga customer kami mga Police, National Police. Police, National Police. Nagkuha pa ng isang Police National. Police National. Bente, anong mali pa lang. Ano ba ga? Philippine National Police National Police. Sorry po, mali ako. Philippine National Police ko pala, hindi Police National Police. Sabi ko yung PNP Police National Police. Tigan. Hello, Tita Ligaya and Tita Paseng. Naggagagayt kayo. Kunana ni Ilocana in Canada. Sabi ni Ma'am, Ilocana in Canada. Hello daw, Tita Ligaya and Tita Paseng. Hello po. Sana sa Tiligaya ay? Nagtatago sa Tiligaya. Ha? Te! Hawakan mo nga sa dito. Scream mo lang. Maguyod daw ako po. Okay, balikan mo na lang. Sir, ano kayo balikan, sir? Hindi mo kami mag-inis eh. Pwede rin hindi mo nabalikan daw. Magpagawa ka pa daw ng 5.
Ilan tayo? 1, 2, 3, 4, 5. Sakto. Kasi nilagyan mo pa ng ganito boy. Eh nga, pag take out lang yan. Kahirap kaya minsan lagay ng sakit. Hi Greta, agkanagan, ti anak ta. JD nagan na anak ko. Wow. JD. JD. Tayo. Luto pa na ng sabaw. Galuto. Kalimutan ko pala. Tignan yung sago doon. Wala yung tubig kanino yan, oh. Sa inyo po yan. Wala yung isang sakit. Hindi yun. Dalawa na lang yun. Hirap na dito nga. Hello guys. Yung mga kadragon. May tabaho, 5 minutes. Walang ano? Sulbo? May appendix na rin yata. Wala yung nagko, ano. Wala yung gatuno ay. Kasi naggagagat kayo. Ano? Naggagagat kayo. Kayon. Naggagagat talaga yan. Malalakas pa po yun sa karabaw. Hindi na rin may baliktad. Wow. Bago pa atong bandan. Update yung sa akin. Hello po sa 81,000 viewers. Magandang tanghali. Magano ng tubig. Dito po sa amin, mas mahal pa ng 25. Mag-guide ka na ng 25 eh. Ano pa eh? Ako taga-bayad. Ito sa linan nga rad. Oo eh. Yung sa violet sa, wala na ba yung violet? Ha? Hello, baby Gigi ko. Busy si Gigi. Saan si JD? Cute JD and ate yan yan. Tulog po sila. Tulog po. Oh, kaya. Ah! Okay, oh. Pabot daw yun, oh. Ilan ba yung pera ng kuhaan sa mga ba? Yung. Impunex? Grabe init dito guys. Parang summer na. Summer na. Buti na lang mahangin-hangin pa. Yeah, may nag-hello sa'yo. Mag-hello ka daw. Hello po. Si Jawa mo. Kay Alvin. Ay, hello po. Abali. Ay, Kaya, kilala mo? Alvin Kibel. Ano yun? Abelia, Abale. Sabal. Sa Bali Matal. Happy anniversary DFL from Glosinia Jimenez. Sipag ng mga auntie natin, sabi ni Sir Jeffrey Noguera. Talagang masisipag po yan. Lalo na pag naka... Hello po kay Ma'am Christine Meneses. Ayan, magandang tanghali po sa inyo.
Tignan ko lang guys yung sagong ginaluto ko, yung pearl. Baka naging ano na, Naging ko. sa gugulaman na. Wala siyang ganak, wala siyang lakas Galigaya. Nagbaba sa bed nila. Wala nang Mag-ano na tayo out. Hindi na namin napakita yung aming ubi halaya. Panoorin nyo na lang yan guys sa sa vlog ni DFL sister. ng DFL Sisters. So ayan na po. Ayan. May nang naabot na habang. Wait lang po. Hello na Bagal daw yung amin pa shout out from Garnes family dito Candon City, Ilocos. Ayan. Shout out sa Garnase family dyan sa Ilocos Sur. Hello po. Ayan po kayo dyan. Kay Ma'am Kate Garnasio. And shout out kay Pits TV dyan sa Bataan. Pilar, Bataan. Wala nga, magpawit ka man manang sa Grinding. So yun mga ka-dragon, thank you so much po sa lahat ng nag-join sa ating live today. Kita-kits ulit sa susunod natin episode. Bye po. Happy anniversary!